Tibos nga dyan ang food mo. May guston ka. Susundo yan guys ng apam niya bukas. So ayan. Kusernera, hardinera. Bukas guys, susundo yan ng apam. Sana all guys, sinuwerte. Good luck na. Good luck na lang. Ayan. Yung duwa kung pasisibakin ko ng kahoy. Pag-uwi daw ng afam niya guys, siya, yung afam daw yung pasisibakin niya ng kahoy. Ganon yun. Tuy! Sus, nagayayam ko dyan.